Ayan! Ay. Ay. Thank you. We're here at Matara Beach Resort mga ka-hunter. Mas eh. Oh, wait pa tayo. Merry Christmas mga ka-hunter. Mas eh. Mangunga tayo ngayon ng kamilong. Yan, kasama ko si Kulot, Kanter Kulot, Kanter Kevin, Kanter Paul, Kanter Francis, Kanter Brian. Guys, stay tuned. Merry Christmas. Kanter si Mung. Kasama rin pala natin si Kanter Fox. Nauna na. Hindi ko na naman dyan. Ay, ay. Ito yun eh. Matara, mga ka-hunter. White Sand. Gimas eh. Sino ka? Hello guys. Ipagkamo po. Saan ni Fox? Tour guide. May iwan daw si Fox. Kasama na uncle. Kaasi pa ini po. Andito na tayo sa Kamaisan mga ka-hunter. Bali hiwalay yung grupo, tatlo. Kasama ko si Kulot, si Paul. Magkasama naman si Kanter Francis, Kanter Kevin, saka si Kanter Fox. Dalawang Fox yung magkasama. Ha? Dapat tani, siro na tani. Dakkel. Do nakita kedi itoy ko. Ado, hindi man na nagkita-kita. Ito, hukain ko na to kasi panaraten. Darat lang mga ka-hunter ito. Madaling hukayin. Darat. Na? Ha? Na. Aywan niya baka no kuha magaburan jabo na. Kuha tayo ng kaunting tubig mga ka-hunter. Lagyan natin kasi ano madadaganan yung butas. Hindi natin masusundan yung butas kasi ito palatandaan yung tubig. Alam namin kung saan yung basa mga ka-hunter. Yan, hinukuha na ni Hunter Kulot ang ating pinakabatang hunter. Hunter. Oh. Hinukuha niya na. Ayan mga hunter. Bali fast forward na tayo. Ito, nakuha na daw ni Hunter Kulot. Ayun. Ayun. 1-0. One down. Oy. Nice. Lagay natin dito sa lalagyanan. Ikaw mo pedanom na ito. Yan. Kayo ito yan. Uy. Hindi pa nagkandanom na. Kamandanom na. Okay, naka one down na. Baboy. Dito eh. Mga hunter. Kaburan mo ito. Nagkadwa na gano'n. Ika pa dun. Naka one down na tayo. Hunter, one down na. May nakita ka na down. Maliit. Pero may malaki dyan na nakita ko noon.
Madaming energy si Kulot ah. Si Hunter Paul. Ito mo. Yun naman talagang mga kanter. Napaka ano, Pakalalim naman ito. kalalim. Video daw. Oo, naka-video. Kuha na daw ni Kulot. Ayun. Ayun o. Uy. Uy! Second down. Medyo may amoy. May amoy yung tubig dito. Mapakla ang amoy. Ito mga kanter. Let's go mga Hunter. Oo. Tara na. Tara mga kanter. Doon tayo sa kabila. Nakakadalawa na at tumubo na yung ating ano dun oh. Tingnan nyo naman itong dinadaanan namin noon. Ang lalaki na ng ano dito. Ang lalaki na ng mga mais dito. Mabilis lang mga tumubo. Kasi sagana sa mga fertilizer mga to mga kanter. Pero doon may nakita akong butas kanina dun. Pero medyo may kaliitan. Dito ni kasama ka na Hunter. Eto oh. Meron dun. Kanter oh. Oo. Yan malaki. Ay baka di tama tibagbagong nga ko ni. Ano ito eh? Tak ngabot. Ito eh. Bakit? Apo? Oo, ibat ko. Malaki Si Bagam. mga Hunter. Si Bugam? Doon naman tayo lang. Dano mo lang. Naluon. Ay. Oh. Parutan din. Sinusukat lang yung kalalim ng mga kanter. Sinusukat yung kalalim ng butas niya. Malaki Ayun. to. 1 kilo. Mahigit. Kumulang. Kung hindi ko kulangin, kulang. Kulang-kulang. Inuukay na naman mga kanter. Ito na mga kanter, malapit na daw. Nakapan daw ni Hunter Brian. Kaya Nakapa na, mga ito na. Nakapa ako na. Nakapan na daw kaya ito, binibigyan ko na. Nakaharap yung sipit. Lang mga Hunter. Nakaharap. Masyadong delikado pag nakaharap yung sipit. Hindi mo gugusto yung masipit ka. Lang mga Hunter, dyan na. Antay lang. Masyadong ano, masikip yung kung saan siya naglalagay. So, saka ano? Masyadong masikip. Tani. Anak yan. Ito, may anak to. May anak siya. Pula-pula pa yung sipit niya mga kanter. Ayun. Ayun oh. Kuha! Ayun oh. Kuha. Oy. Oy! Pula-pula. Nice. Medyo masarap-sarap to mga kanter kasi kumakain sila ng mais. Dahon ng mais. Tara. Tara ulit sa kabila mga kanter. Stay tuned. Mga kanter. Ang laking butas niyan. Yung may laman yan, siniswerte. Lumabas na ba ito? Wala pa sa exciting part. Ay, nako. Puro hukay. Hukay na naman. Ito medyo matigas-tigas yung lupa mga kanter. Kasi maraming mga damo. Ito ang lalaking mga ugat. Saka siit-siit yan. Siit. May mga tinik pa. Malaki to.
Malaki yung butas, kasya yung kamay ko. Hanggang dito kasyang kasya. Malaki yung butas nito. Ibig sabihin, malaki yung kuray. No. Nasa tingin nyo? Pustahan, lalaki or babae? Kanter. Nasa tingin mo? Nasa tingin ko ay ito ay kuray. Kaya tanggalin natin kung ugat na to. Ako ay paay nanginginig-nginig pa. Ulit naman. Medyo malalim mga kanter. Nakapakapsutis uga na. Alam. Bit lang. Nagaraw na ba eh? Manalak ko. Unol. Ramay lang. Marami. Yan. Malapit na to. Malapit na. Hanggang gani. Oh. Ano yung isos? Ano tilak ko? Ha? Ano tilak ko? Tatampe lang. Narigit nila ka daw. Mag-lock. Ganyan na kanter. Ano? Magkagika ka ron. Dagbasawan. Hagdak ko lang. Ganito kahirap kumuha pag malalaki yung mga butas mga kanter. Saka pag malalim yung hinukay ng mga kuray. Oh, tignan nyo naman talaga. Iba-ibang posisyon. Papali mag pwesto ko na. Nagkasigarot ni. Nagkasi ni. Tapos dato yun na. Oh. Nag-curve daw yung butas mga kanter. Pinailalim yung butas. Tapos biglang tumaas naman. Ganun kagaling mga kuray natin dito mga kanter. Magagaling gumawa ng mga butas nila. Ng mga bahay. Kaya medyo nahihirapan si Kanter Brian na gumukay oh. Tama natin. Oh, makukuha Sible. na daw mga kanter. Ito, pinasok na yung katawan. Kalahating katawan, pinasok. Makukuha mo ba? Kuha na. Kuha na daw. Ilabas mo, kanter. My Oh. God, ipit. Uy, naipit daw, naipit. Ilabas mo. Ilabas mo. Ang laki. Tingnan nyo naman talaga mga kanter, oh. Oh, tumataas-taas pa yung paa niya. Pinapasok yung kalahating katawan. Ang laki. Oh, ang laki, laki. Ayan! Ay. Koy. Aha! Huli! Oh, ang laki mga kanter. Yung lilinisan lang natin. Sino nga ta tinagabot dito eh? Oh, ayun no. Huli! Ang mga counter natin naninira ng lupa. Yun, nakakaapat na. Nandito pa lang kami sa bungad na pinagkukuhanan natin ng kuray mga kanter. Yo, marami-rami pa tayong mga papandawin, mga hukayin, kukunin at kakainin. Kaya stay tuned mga kanter. Tara. Maghihigib na ng putek si Kanter Brian. Uy! Hindi mo na nilagyan. Nabangte. Alit tayo. Hita na eh. Okay na naman. Ito sa may gabi. Malapit sa gabi, medyo masarap-sarap to kasi kumakain sila ng dahon ng mga gabi, mga kanter. Anong masasabi mo, gabi? Gabi Conception? Kagabi. Yung gabi-gabi. empanada mo kagabi. Bagi kita man mo.
Sama teng. Dito na si Kiko. Datan ang pay. Murmuran. Ano? Kiko. Ha? Apa jimo tu punong ngamay sa? Ganyan ta? Lupa tak semua. Andito na si Kiko. Si Kiko Miranda. Masih pedang. Ha? Nagdadalag mo. Ayun, alalim mga kanter. Oh. Ano ka din? Isdatan ni. Diam. Duldog. Sus. Ano karawad di abunan? Ni? Ito na yan. Ano na? Na? Ito na. Ito na. Oh. Dita. Ni? Talagang kalalim. Ang nahirapan, ibabalik na yung lupa. Tara, Ano? magluto na. Kaya tanghali na mga kanter. Time check. Alauna na. Launan? Ito mga hunter, nagluluto ni si Hunter Kevin. Dalawa sila Hunter Francis kanina, bali yung kuray na nakuha natin, hindi natin lulutuin, kukuha pa tayo mamaya. Na? Diyan eh. Kasi mga hunter, ito ay iipunin namin, magiging handa na namin to, magbubudol kami sa New Year. Stay tuned mga hunter, ito yung linuluto namin, pato ni Pox. Ito, kumuha ng saba, tapos ang liit pa ng kinuha niya mga hunter. Ito na yung ating ulam, ang ating pato, kahit pato ni Pox. Ito, hey! Hindi masay no? Ay. Aray ko. Aha, kaya. Kain mga kanter. Nagatuta sa mo kag damas ka nga. Ulo ka na sa akin. Oh? Pulbutin niya. Makapalukog ng tipa darat. Pitch. Regalong kulo. Darat. Pitch pun asing jadi kung kapsul. Namin sa kilo sa pakin niya ibagay. Namin sa kilo lang. Biga. Kasi kapag ha? Sana dito bro. Ingkod dua aja yung tagkumpok. One. Hindi man na yung napit. Nood na yung grower sa bay. Mayapin mo lang dyan eh. Sarap na din. Ito po. Ang buti yan. Hindi na lang, breeder. Buong brother. Yung breeder, gumawa rin na. Wow. Nyadatan? Titignan daw namin yung mga isda. Nya.
Oh, Ah, ang talo kasot. bumili kami ng bulong unas mga kanter. Kami niya. Yun, oh. May saging mo ba? Swordfish. Ano yun te? 300 ka nung ano lang. At 300 pag utan na. Oh, Kita nagsikwa. Kayo ate Kastoy nga ikwa. nandito nante. Na? Net lang. Nay. Merry Christmas. Merry Christmas. Baka naman dyan sa... Kumilikil. Bulong unas. Swordfish. Sigaw, di ka kumarang? Bye. Ayan, nakabili na kami ng swordfish. Mangunga ulit kami ng koray. Ano? Swordfish. Damdam mo alam mo. Sinukatan lang. Mangunga pa kami ng koray, mga hunter. Pagkasutakaw. Oh. Lalangoy kami ulit dyan, oh. Apakalalim. Malalim. Amo matukod, bossing? Amo matukod? Oh, daw ng garot igata. Nanood di dapon ata? Itira naman ko. Ingat ang jahay lang katakuhan. 280? Sa kilo ata bukol. Sa kilo talo ka sa. Ano pa yung makipag na kay mula? Murahin nyo barangayin. Hindi kumaso niya. Buya, buya! Ay! Apoy! Karangkang ka magamin? Labis ka. Naglaing ka rati. Yan. Sumunod! Napasang laglag. Maya ma! Kung waterproof! Ah! Naghalom tibantaan at tigayam. Kape matukod. Alam. Okay, malalim. Mga kanter. Oh. Basta raming magduduso ka. Okay, andito na kami. Ito na yung second part mga kanter. Second part. Part 2. Ayun na. Dito kami kakuha. Sa may palay ni Kanter Kevin.